there, inay. Sari-sari, tanaman. Dali. Mari tayo. Hi, dali. Ayun ko. Hi, Mimi. Hi. Hi, guys. So, ako mapapansin nyo po, medyo makalat po dito sa aming bahay. Yan. Oh, no! So, ang gagawin po natin ngayon, we will have a house tour, guys. So, welcome to our humble and crowded house. So, let's start first here. So, sorry guys, nagkulang yung tela ng damit ko. Medyo mainit po kasi ngayon. It's so hot. It's so summer. It's so summerific. So, let's start first here outside our house. So, as what you can see, it's very tambakan. Dito namin nilalagay yung mga damit namin. And, of course, parking with our Ferrari Smash. And, yeah, this is our receiving area. I don't know if this is called receiving area. And it is where the plants of my, oh my gosh, of my inay is located. Ayan, because she is a certified plant tita. Ayan, so she likes planting, flowering plants like that, Miana, and whatsoever. So we have a table here. We are eating here in this table most of the time because it's very refreshing here because of the hangin ba. So meron po tayo dito mga kakalatan. Ayan, so hindi na po tayo nag-imis dahil alam niyo na medyo busy tayo ngayon sa pag-check ng modules, and of course we also have our class 2 attend. Yan, pag-aalaga ng baby. That's my cute pamangkin. So kawawa ang baby dahil makalat ang paligid. So ayun lang naman. So nandito pa din yung mga kalat natin. Ayan guys, yung mga ano-ano sa ilalim. So may shoes. So hindi dapat na dito tong shoes. Dapat na dito to. Na dun yung lalagyan ng shoes. Ay, napatak talaga itong tripod. Ayan. So yun, kita nyo, makalat pa doon sa papunta doon. So huwag na natin puntahan. Okay, so dito na tayo pagpasok ng aming main door. So this is our main door. Yeah, you know that main door. So it's sliding door like this. Oops. And it doesn't have lock. So surprise na lang pag may pumasok pag gabi. Oh no! So wala pa naman so far na pumapasok kapag gabi. So alam nyo na. Ayan, so pagpasok nyo ng bahay ng ating main door, so ito yung makikita niyo. Tcharan! Tcharan! Ayan, so medyo makalat pa rin talaga. So this is the crib for our baby. So medyo malinis naman yan. Baka makagat ng goyam ang baby. So hi baby! Yeah. Tingin ka nga dito baby. Baby, tingin ka nga dito baby. Baby, tingin ka nga dito. That's so cute naman. Ayan. So, we have bang tawag dito? We have upuan here. Ayan. So, bili yan ng nanay. Bili yan ng inay namin. And there's another one here, but it is not where I put my laptop. I just used this to attend my class only few minutes ago. Ayan. Alright. So here also we have stairs like this. Like, you know, in the school. So, yun. So, if you will have speech, you know, you will be going up here and, yeah, deliver your message to everyone in the house. Alright, so, it is, on this part naman, it is where my printer is located.
please notice the I will baby babu. That's for my niece. And this is my bedroom. The extension of the living room is my bedroom. This is where I sleep. Yeah. And this is my, higaan. There's a window here. And what you can see are all kalat. Joke. Yeah. So sometimes I'm putting my pillows there upstairs. But yeah, sometimes just here. Pag tutulog ng tanghali, syempre, alam nyo na, pag nakakantok, pag tanghali, then just get the unan there and yeah. So here in the extension of the living room and / my bedroom, this is where our TV is located. Why? Hi, say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Ayan. So, medyo makalat din dito sa aming, matawag dito, divider. Basta, patungan ng mga kung ano, kalat-kalat or whatever. Shoes here, on the upper corner, then here, yan, mga giveaways. And with ito pang display na agiwin, and the sabon stuff, yan. And yeah, that's my sister. So that's my sister. And our speaker, the face mask, and yeah. That's all here. So let's go straight to the kitchen. So this is the kitchen. It's a little bit messy, because we are still busy. We're not yet cleaning. So here is Inay. Hi, Inay. Bakit baga ako nagsasain? Nagsasain na po ang Inay. Ayan. So dadamihan na niya para may bahaw for tomorrow morning. So ganun kami dito. Tipid-tipid ng gasol, di ba? Ganun talaga ang buhay. Tipid-tipid. So dito ang ating kalan. So standard. Shout out. And water, yeah. And these bottles are being filled with water and being put inside the fridge to have, cool drinking water. The jug, yeah, and there's, there's t-shirt here to serve as, filtration. To serve as filter tool, yeah, to filter the water. And this is the lavabo. And beside the lavabo is this. Wala kayong makita, diba? Tungko yan. So, ordinary people lang may ganyan. So, shout out sa may mga tungko ganun sa bahay, guys. Medyo mauling. Wala na kayong makita dahil puro uling na ito because of the usok of the luto-luto. And, yeah. So, yun guys, nandito na tayo. So, it is where the kahoy-kahoy are located, the ones being used to dikit-dikit apoy. Ayan, so para makapagdikit tayo, syempre kailangan ng kahoy. Para makapagluto tayo sa tungko. So, dito naman tayo sa ating dining area, dining part. So, minsan lang kami kumain dito, minsan kapag gabi. Because sabi ko nga, madalas doon kami sa may receiving area kumakain, doon sa may medyo mahaba-habang table. Makalat lang kaya hindi nyo ma-visualize. Ayan. So here we have, what do you call this? Tambakan din ng gamit. Lagay ng mga tasa-tasa, coffee mate, and whatsoever. Yan. Alright, the glasses. And yung ibabaw, syempre, double purpose, patungan din ng mga gamit. Yan, so patungan din ng gamit. Medyo wala pa tayong fund, kaya sariling sikap tayo ngayon. Wala tayong camera woman. Ayan, wala ang aking kapatid. Alright. So, eto naman, ating fridge. So, huwag na natin buksan dahil sobrang dami nitong laman. Puro tubig. Wala nang imbak na pagkain. Because may problema ngayon sa electric supply. Medyo naglulus yata. Di magyelo.
So, yeah. Maaksaya sa kuryente. Alright, so eto na. Punta tayo dito sa may gilid ng ref. So, nandyan ang mga sako-sako. Yan, syempre. Niingatin natin yan, magagamit yan. Pero, it's very flammable. So, ingat-ingat tayo. And of course, yan, para naman inspired ang ating, dining. We have the illustration of the Last Supper. So, hi ulit kayo, inay. Hiniinin na yung sinaing. Hindi pa nga na. Oops! Di ba pala nabulak? Iinin na agad. Ayan. So, balik na tayo dito. Sa may pamangkin, nagliligalig. Hey, baby! Hey, baby! Ala, ala! Wala sa natin, guys. Ala, ala! Ala ka na. Ala, ala! Mama, patag. Boom! Hey, baby! Hey, baby! Hey, baby! Anak ko ba't umiiyak? Oh, no! Ala, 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 ala! Di ba? May technique na pag umiiyak ang bata, kitiin nyo lang. Yan, naiimot na ulit. So, hayaan na natin. So, balik na tayo dito. Dito tayo sa ating bedroom. Bedroom ulit. So, ito ang ating, sabi ko nga sa inyo, daanan yan, stage. Yan, nagtitimpla na ng dede ang aking nanay. Baby. Yan. So, let's continue our house tour. So, though this is very simple, syempre, matagal na kami dito. Ilang taon na kami dito. When I was 7, maybe 4 or 5 years old na dito na kami. So, dati ito lang yung aming bahay talaga. Ito lang, ito. Yung nakikita nyo, ito lang. Tapos, hindi pa ganyan yung dingding yan. And wala pa yung dun sa may baba. And wala pa. So, ito lang dati. So, dito din kami kumakain. Dito, sa may part na to. Pero, syempre, medyo nag-level up na tayo, guys. So, nagkaroon na tayo ng kitchen, dining, and, tungko. Ayan. So, ito naman, yan, dito lagi kami tumutulog dati. So, ngayon, ang tumutulog na dito ay ang aking inay with my pamangkin dahil siya nag-aalaga. Kaya malimit po yan. Dahil papadidehin. Okay. So, ito naman, syempre, dito sa may gilid, dito naman ang mga tambak again. Ayan, the Durabox. And, so, nagpatake yung cellphone natin. Medyo defective yung tripod na na-order natin sa Lazada. Ay, sorry. Basta, syempre, sa Lazada. But, syempre, hindi naman sila yung supplier, And, mura lang naman yun. So, I understand. So, this Durabox, this is the very first Durabox that we had. So, my sister bought that one, bought this one when she had her first work. Yeah. So, yun yung pinakauna naming Durabox. And, inside this room, yung parang ito yung master's bedroom parang pinakakabahayan namin. And there's another, extension or silid. So, kung alam niyo yun, syempre, mga ordinary happy people, may mga silid sa bahay nila. Ayan. Sa kwarto, yung sa loob ng kwarto, may kwarto pang maliit. So, ganun yun, silid. Ayan. So, syempre, another tambak na naman ng mga gamit. Ayan. And, yan, yung mga bags. Hindi na ginagamit. Paminsan-minsan na lang kapag umaalis. And, ito naman yung mga bedsheets. Uy, bedsheets. Mga kumot. Syempre, unan. Yan, dito namin siya nilalagay. So, dati, meron kami dito namin nilalagay yung mga, mga lagay ng, mga pulbo. Tapos, may nilalagay kami dyan mga piso-piso. Syempre, TV yun. So, alkansya yun. Then, dito din, syempre, meron tayong window. And ito yung makikita nyo sa window. Yan, diba? Gubatan. Gubat-gubat.
Ayan. Okay. So, yeah, I think that's all. So, actually, kaya nag-house tour na ako because we have plan of renovating. So, sana matupad ang aming pag-renovate kahit medyo gipit tayo sa budget, guys. Medyo utang-utang muna. Yan. So, sana matupad. And, so okay pa naman siya. Ayaw pa nga ng inay, nagpapabebe pa ang inay. Dahil ayaw niyang magpa-renovate. Pero syempre, alam ko naman na matutuwa din siya kapag napaayos na itong aming bahay. Di ba, inay? Siyempre. Syempre, ganun talaga. Ayan, kahit utang-utang muna. Kahit utang. Alright. So, syempre, ang pinaka-importante talaga, hindi naman talaga yung physical, na bahay. Syempre, maganda din naman yung magandang bahay. Sino naman ang hindi, ang walang gusto, ang hindi may gusto magkaroon ng magandang bahay. Syempre, lahat tayo naghahangad ng may magandang bahay. Ang pinaka-importante talaga is yung samahan ninyo bilang pamilya sa loob ng bahay. Yun. Alright. So, I guess it's all for this video. I hope you enjoy watching. See you all, guys. See you again soon. Bye-bye in our next video.